mga madam, humanata sa ato ang ceiling. Ari na sa atong molding. Ako nang nasugdan. So ang ato ang molding is color black. Para black is elegant. So para mulutaw gid ang iyang color sa ceiling nga white. Then siya diri sa wall. So para mulutaw jud ang iyang color. So maong black atong i-color sa ato ang molding. So okay. Wala lang nato isangko sa ceiling kaayo kay medyo basa pa ang ceiling. So kinahanglan nga butangan nato plastiran nato para nindot ang imong pagpahid. So far na dili pa siya totally nga ugam. So ato ang unang nato ang medyo ang kanang dili nga maabot sa kanang ceiling. So sa tuwa lang sa tamang una. Ganahan ko itong napintal kay ma-attract ko sa itong elegante kay para na ako ang itong. So muna nga itong ang akong i-apply sa molding para muna to ang iyang color sa ceiling o sa wall. Para na ko dito tanawon ang itong hayagan ko kay mulutaw ako ng color niya dali ng imong ceiling is white, then palisan ni ko black niya labi na nga ang imong wall style. So nice kayo ang combination niya, no? Wala pa kanina kumahan kaayo kaya wala pa man siya dali na nasangko. Ganahan ako pagtanaw kay niluto na ang color sa tiles. Niluto na ang color sa kuan sa ceiling. So nindot ang limpyo, no? Limpyo. Basta kamaulan ka combination sa color. Hindot kaayo. Moro dyan na importante. Ako malinaw kay kuan yung pintal. Mahalag magsakit ako ang liog. Kaya hindi ka kuman akong pintal. Magtanaw sa akong agis. Palipay mo ko. Mas maayo ko na kada kita rapod ang pamintan para makabuot ka unsay ka ng ganahanin mo ang color, then makita sa tingin mo unsay ang ayan nga color ita. Dinhi sa ako ang bathroom, ang color molding na ko sa akong bathroom is black. Kaya colorful naman kay student siya sa bathroom. Kadang na yung mga tiles na ano. So ang ako ang sa kuan, sa ako ang terrace, sa ako ang bedroom is kuan color matte green. Green color matte, no? So naisad kayo hayag sa mata. Green is money.
dili lang kayo nato tarungon kay kung mao nga ang sa panganani ang ceiling usban pa man sa nato, so mabalikan na gihapon siya, so dili lang sa kay nato tarungon. Ako lang ikanaw kung sa resulta o nindot budget ang kuan ka ng black intang sa color sa puting, so nakauyon mong buganahan may ko elegante ka na, so padayon na lang nato yung mga na mauga na ni ang iyahang kuan sa ceiling, so mas deklera na mabutangan nagkuan anang masking tape para dili siya mukhang patno. So pakikonta mo sa ako ang kuan color sa ako ang saingan anak sa ako ang room color ng green para makita ninyo inside. So ano siya dinhi wala pa na pintali kay anang ang color ani is the same color sa ato ang bedroom. O sige, so mauni siya ang sa bedroom, wala siya pintali kay butangan na siya o kan aircon, so napay mga connection wire wala pa matbutangi og suga sa ceiling, so nana na siya ganahan ko magdan-aw. So the same color sa gawas istiris o mausad na siya, no? So atra kay tan-awon limpyo. So mora na mga madam. So thank you, and don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching, baboos.